Yun. Tayo natin si kumpara natin si Makmak. Lapit na rin yun eh. YSIRO pa. Kaya pa. Ikaw nakakaalam nito eh. Ano, malapit na ba tayo? Konti na lang, konti. Pero maahon tayo, puro ahon na yun. Ahon. Ganun na. Nasa 20% yung ano, yung gradient na eh. Kasi na tayo pinakamataas na ahon eh. Meron pa yan. Meron pa. Tapaahon pa dyan. Mas ahon pa dito. Pahinga na tayo dito. Pagod. Bawit ko. Ang sama natin. Hingal ka ba yun? Ay ang mata. Butas yung gulo mo, bobwire yun ha. Isa pa. Ayan lang, mga 5 minutes. Ahon ulit. Malapit na daw ito, wala daw isang oras eh. Siguro mga isang oras di pahinga namin. Ay, kapagod. Ito na yung talagang pinaka... Basta 3 hectares, 3 hectares. Sino ba yan? Ito pa. Nasana yung sa ano eh. Binulit ako sa'yo. Tutugay mo yung picture eh. Bago pa na. Ay, Yun nga, alis na kami sa hacienda ni paring Makmak. Wala, di kami natuloy sa YSIRO dahil maputik yung ano, yung ilog, kaya hindi na kami pumunta. Kaya alis na lang kami sa hacienda ni paring Makmak.
Ayan, tulak lang, maputik, madulas. Next time na lang tayo doon. Oo, next time na lang. Tal, malapit lang naman eh, oh. Lapit lang. Bawi tayo next time. Linisin ko yan, pre. Susunod. Ayan, o. Ah, yeah. Kakakit na. Punta Diyan yan dun sa overlooking. Diyan daw sa taas, parang ano, kita yung buong Metro Manila, no? Tama ba? Kaso hindi pa mapuntahan dahil Matalahib pa, no? Pag naayos yung daan dyan, babalikan natin to. ayun, pagdating na dyan, puro puno. Ayan. Dito, ayan, pababa dyan, yan yung San Isidro Port. Ito na, tara na. Ride na naman tayo. Ahon na naman. Let's Go! go! Bakit? Sanang umulan. Siyempre. Natuyo na yung ano mo eh. Yung ahon. Francis. 3 p.m. Kaya ba? Kaya pa. Basic. Basic na basic daw. Sa tropa natin si Makba. Parang basic na, no?
Nakatakot nga eh, kaya dahan-dahan lang din ako eh. Dahan-dahan lang ha. Sige. Ang dulas ng daan. Oo, pabilis. Nakakatakot yung daan. Sobrang basa. Tapos antarik pa. Na medyo alalay lang. Ama, kaya pa? Kaya pa. Lapit na. Lapit na. Boso-boso na. Puro pumababa na to. Time check. 4:30. Dito. Saan? Oo nga pala.
Ewan ko. Saka di tayo kumain sa kabila, oh. Wala, sarado pa lang kanina. Ah, ahon yan? Oo. Hanggang saan yan? Ayun na, sa amin, diretso. Ah, labas yan sa inyo na. Ako dito, puro pababa na to eh. Nawala na yung epekto ng gamot mo. Balik, Ah, yun lang ako. Ah, kaya mo na dyan?